Wow, so beautiful. Ha? So? Ah. If this is love, you gotta give me more. Nalipod na mo ang corners ng SMO. Dito na lang sila wala na. Yeah. And we're going back to our accommodation areas. So our residents may stay. Guys, nasa lang yung nandun. Gani. Mag-access dun siya. Grabe, matter na mag-ano dili. Yagi ni sa underground para magtabok sa bugas. Yeah. Underground passageway. Kaya sila yung mga hangin na we'll Ano to see sa as kami Pinas? magawas. Habang na. There, you're at the other side. Tana! Matagikan kanina? Tumigikan kanina. And then, minigawas. Karon pa ko nga ang Pocari. Yang lasa kay murag orisol. Kata nakasashay nga isagol yung sa tubig. Same siya lasa pero mas lamig lang si Pocari. Pero yeah. Ang isa ka sachet sa orisol kitag G's. So mapalit pag kaog tubig ni kagamay. Pero nalap po na sa G's so 20. Mga 20, 25, 30. So yung ganahan Pocari ka or tag 50 ka pin or magpalit na lang mano-mano ng orisol. Pero bitaw, mas alamin si Pocari kaysa kang Orisol. Mas sweet ni siya. Si Orisol kay medyo weird. Mas grass, tinuod. Sino to? Dili. Igo ka gid. Bermuda ni. You say. Ang 400. Aw. Ah, tara. Sige, kakakuan. Masya kasi ito, mga horror na salida yung abandoned building. Di ka tong happiness. Nakulian sa kalam to. Ba apartment man to. Atong sweet home. Sweet room to? Sweet home. Sweet home. No.